Good day everyone. So today we're going to talk about the allowable deductions or simple deductions. So kapag po sinabi nating allowable deductions, ito daw po yung mga expenses or gastos sa pagko-conduct or sa pagsasagawa ng business or sa pag-exercise ng profession or ng career. So based na rin sa mga nakita kong sources from the internet gaya nung kay Sir Win Accounting, so additional information, meron dalawang klase ang allowable deductions. First is the itemized deductions and the optional standard deductions. So kapag po sinabing itemized deductions, sila yung merong enumeration ang tax code. So inilista na kung ano-ano ang mga legitimate expenses, yung actual expenses na sila yung default na deduction. So meaning to say, may dalawang option. If ever na hindi mamili itong si taxpayer, automatically itemized deduction yung maaari niyang maklaim. So next is the optional standard deduction. From its definition, option. So, kung hindi mo pipiliin ng itemized, therefore, dito ka sa optional. So, meron siyang standard rate na 40% ng gross income. So, the book subdivided the vast topic of deductions, principles of deductions, regular allowable itemized deductions, net operating loss, carry over, and the standard optional deductions. So, kailangan daw alam ng individual ang pagkakaiba ng business expenses sa personal expenses. So, kapag po sinabi nating personal expenses ay yung mga gastos or ginastos ng mga individual na hindi connected sa advancement of a plan or interest, maintenance or conservation or development ng kanyang trade, business o profession ay hindi deductible against sa gross income. So, ano bang included sa personal expenses? Ito yung mga living and family expenses ng individual taxpayer gaya ng pagkain, transportation, and tuition fees ng mga dependents. So, ang business expense naman ay yung related sa business expenses from the word itself or yung lahat ng other direct and indirect expenses na incurred by the taxpayer sa pagsasagawa ng business. So, ang business expenses, ano bang nasa business expenses? Gaya ng mga salaries ng employees or yung sweldo ng mga employees, office utilities, taxes, bad debts, research and development, and the like. So, para sa additional information, ang personal expenses daw po ay hindi kasali as part ng allowable itemized expenses to compute for your taxable income. And yung business expenses and personal expenses ay dapat part lamang ng mga legitimate business expenses ang pwedeng deductionan sa pagko-compute ng taxable income. So, individuals, yung mga individuals na hindi engaged sa business ay hindi sila maaring mag-claim ng deductions mula sa gross income. So, individuals are classified as follows. First, meron tayong tinatawag na pure compensation in income earner. Second is the pure business or professional income earner. And lastly, mixed income earner. So, kapag po sinabing pure compensation income earner, based kay Ariel Serrano, ito daw po yung mga employee na kumikita from this type of income. So, wala na siyang ibang source of income maliban sa kanyang trabaho. So, if ever na mawalan siya ng trabaho or matanggal siya sa trabaho, wala na siyang ibang source ng income. So, kaya siya tinawag na pure kasi doon lang siya humuhugot ng kanyang income. So, next, we have pure business or professional income earner. So, ito yung mga income mula sa any activity na ginagawa para sa profit na nag-i-include ng sales, commissions, or fees. So, sila din yung professionals. So, andun yung word na professionals na self-employed individuals sa practice ng kanilang profession or calling nang hindi kasama ang performance ng services bilang employee. So, yung income ng professionals ay galing sa kanilang practice of profession and hindi siya under ng employer-to-employee relationship. So, yung mga professional income earner ay may control kung kanino sila magtatrabaho or kung paano nila tatapusin ang trabaho and kung kailan nila ito tatapusin. So, pag employee kasi, yung company or organization ang magkocontrol sa'yo. Pero pag ikaw ay andito ka sa pure business or professional income earner, so, yung mga professionals yung may control sa work nila. So, ang mga professional income earners like mga doctors, engineers, teachers, or yung mga
others pa na may lisensya or license. And lastly, we have mixed income earner. So, kapag po sinabi nating mixed income earner, sila yung individual na ang income ay mula sa parehong compensation and professional income. Like, halimbawa, isa akong employee ng specific company. At the same time, nag-online selling rin ako. So, ang tawag sa akin ay mixed income earner. So, note to personal exemption. So, kapag po sinabing personal exemption, isa siyang amount ng money na pwede mong ibawas for yourself and for each of your dependents from tax return. So, nagpo-provide daw ang law para sa personal exemption ng income ng individual taxpayers. So, yung amount ng personal exemption ay depende sa number ng dependents or nung person na nagre-rely on another na sinusuportahan ng taxpayer. So, ang personal exemption is in the place of the personal, living, and family expenses ng individual taxpayer. So, ang personal exemption is repealed, so meaning to say, napawala ang visa or na-revoke noong January 1, year 2018. So, yung simpleng system of tax, so the train law, so kapag po sinabi nating train law or yung tax reform for acceleration and inclusion, so itinutuwid ng tax reform package na ito ang matagal nang hindi pagkakapantay-pantay ng sistema ng tax sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga personal na tax sa kita para sa 99% ng mga nagbabayad ng buwis. So, ito din ay nagbibigay sa kanila ng higit na kinakailagang relief or yung kaluwagan pagkatapos ng 20 years ng hindi pagsasaayos ng mga rate at bracket ng buwis. So, yung train law ay simply exempts or FINRE from 250,000 annual income or yung yearly income ng mga individual income taxpayer mula sa regular income tax. So, ang exemption is embedded or set sa income tax table para sa individual taxpayers at di na kailangan na separately or magkahiwalay na i-deduct ang personal exemptions. So, that would be all. It's all about the allowable deductions and thank you.